Good morning guys, ayan, busy ulit ang mga girls. Maaga kaming nagising. Kahit hindi. Hindi, bali after namin dito sa Pakwan ay didiretso po kami sa Sibuyasan dahil magdadamo, maggagamas kami ng mga tumutubong damo. Ayan, bali naiwan po yung aming mga senior doon, kasama po yung aming, kumuha na rin po kami ng mauupahan para isang araw lang tapos agad. Let's go. Tuloy natin ang Palabas ng araw. Huwag ka munang lumabas. Tatay kulay magka nangisitaw. Ayan na, malalaki na sila, Yung iba hindi tumubo. Pero yung iba late. Ayan pala yung iba, Yung iba malalaki na. Yung kaya nagtanim dyan hindi nagtubo. Nagtubo yung mga dilaw dyan na pakwan. Ito guys yung aming, ayun, nagtubo rin. Yung dilaw to na pakwan. Ayan, no. Ayan, no. Ito medyo malaki na siya. Dito lang kami guys kumukuha ng tubig sa may kanal. Ayan, no. Ayan, nakapunla na din si Kuya Ulan. Lapit na lang ang patanim. Na ang araw, palabas na ang araw. Tara na. Ayan. So yung guys, tapos na kami magdilig. Ayan, palabas na rin ang araw. Actually, tinataguan talaga namin yung araw. Pero mamaya walang kawala sa araw. Ayan. dapat na madamuhan pa. Maunana ng pareya-pareya. Tara na. Meron pa tayong isang trabahuhan. Mga Tibiyag men. Lipat ulit sa kabila. Ayan, malapit na. Tara na. Pakita ko sa inyo guys yung punla ng aming palay. Ayan. Ayan. Ang putik. Ayan para sa aming palayan. Ganda niya guys, ang aming punla. Tingin tayo guys ng gulay. Yung aming gulay. Matigas na yan, Brad. Matigas na nga. Ayan, binhi na lang yan. Ayun na yung isa. Ayun, pwede siguro yun. Nagkurubot man tatoy konay. Sapay kastakan. Magsabali mo iti direksyon mo. Nagtiri-tiri ka butaw. Pati jay upo na naging bilugaw.
Nay, hindi kasi natin ito na nasikaso. Ito Nay. Diba? Ang napakinabangan talaga namin is itong sitaw. Binhi na yan, malaki na yan. Ayun po sa baba Ayun sa may paa. So ayan na nga guys, nandito na kami sa isla ng DFL. Sila Ate Greta na huli pa. Ayan na yung mga tagagamas natin, masisipag na tagagamas. Doon pa yung dati. Ayun. Yung naglabas na rin ang sibuyas. Kinakabahan na sila parang walang maglabas Ano, good morning. Good morning guys. Good morning. Arawan to yata dyan. Alangan, kamaran dyan. Anta, Ay, alangan. Wala si nanay. Ako nagpalit. Bilig pa kami ng pakyan. Ano kung kita kang bayan ko? Magdadiwang na naman tayo. Pagkay siya. Ayun nabawasan ko sa gilid. Parang hindi ako magganyan ng tilsi Narasay ito. Ito, mabunot niya yung sibuyas. Kaya kita ko nagaganyan din. Nagataas din yung pangdaliri ko. Sibuyas, bunutin mo nila yung katabi. Sining mga yon sa Alex at Seth? Yan, mabunot. Kaya nga. Saan ka mamaya itong kanal ko? Ayan tapos na si Gigi sa isang plat. Sinalubong ko. Salubungin din kita, Tante. Damo Dami? Meron Yan, tapos na agad ang isang plat guys. Bilis. kamay. Doon naman tayo sa kabila. Kinising niyo pa naman ako alas 3. Merienda muna. Ere. Anong merienda natin, tita? Merienda na! Merienda ng sopas. Sopas. May maduna. Sopas. Yan Ganda naman ito. Wala na kutsara? Parang mas makapal man dito. Magandang tubo dito. Ito naggapang na. Ay, merienda muna. Tayo guys. Merindahan na. Pagod? Walang kamatayang sopas ni Maduna. Sopas ni Maduna. Kahit mainit, sopa? Sopas is light. Sakay ka doon sa likod ni Lord. Sopas is light. Sabi ko iwan mo. Kuper. Sarap dami namin Sa pas, kuper. Walang sahog, wala rin sibuyas. Okay guys, lunch break na natin. Ayan, nagutuman. Kain po. Ulam namin munggo. Munggo, rayuma is live. Bakit ang lagkit ng kanin nyo? Tama lang yan. Walang plato. Mga alan! Awan si Daan! Naibusang kayo! Saan ka magkain na? Sige. Saan?
Kala ko itong iyo eh. Himala ka ako. Si Papa ay. Yan ang plato mantay. Walang kutsara. Sino? Mabinat? Sinong mabinat? Tambo daw, tambo. Ang kabinat ba yung munggo? Yung hipon? Mas mabinat ka pag walang ulam. Makabinat. Makabinat. Pero may kutsara. Kaninong cellphone to? Ilse! Nang load. Ano ulaman tayo? Saan yung mga kutsara kanina ay? Nagaluin na po yung mulay. Sopas, ulam ko guys. Diyan, kamusta ang yung dyan, grupo? May ulam pa? Marami pa! Sarap kumain guys pag ano, marami nagagawan ng ulam. Kain po! Kain po! Ang ulam mo ba sa? Sundukan kita pa! Sula ko ko mangmangan. Kalong Ganyan pala katakaw ang matanda. ako na kinarad ka. Kinarad kaya na. Taob ang munggo guys. Oh, isa nga kardero nga munggo na ibaw. Kala ko po marami na kanina eh. Ilang kape na ko. Umaya na kayo. Nagkain siguro din eh. Mga kasukas po na lang. Dami pang step mante oh. Excuse me po. Yun guys, after merienda, balik na naman. Malapit na namin matapos. Isang ano na lang, isang plat na lang. Kala nila 3 araw to matatapos. May isang araw lang din naman pala natapos na namin. Susunod na ulit magdamo pag ano na. Malaki na yung sibuyas. Kasi pagpan, nakabili ka lang ng amuno. Sudo na lang. Ito na lang guys ang aming dadamuhan. Yan. Ay, natapos din guys. Na, nagsakit-sikit may. Pauwi na. Hello guys, ayan, pauwi na kami. So, natapos kami ng 4 PM. Mabilis lang ang trabaho pag madami. Pero siguro pag hindi kami nag-upan ng tao, baka butin kami ng 5 araw. So ayan guys, thank you so much po. Sana nag-enjoy kayo sa maigsing ano na to. Vlog. Sabi ko sa inyo, ipapakita namin sa inyo ang lahat ng kaganapan sa aming sibuyasan. Bye po! See you next vlog.